Lagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode for today's video. Kasama natin si Manok Tambayan. Meron po tayong espesyal na AgriSenso sa mga oras na ito. Sa araw na ito. O, diba? Ano kayo yung nakaka-special sa araw na ito? Pero bago yan, kumustahin muna natin ang heartthrob ng chicken farming. Walang iba, Manok Tambayan! Hello! Magandang udto sa inyong lahat. Magandang tanghali. Oo, yeah, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung anong oras nyo napapanood ang aming live ngayon, ang aming video ngayon. Hello po sa inyong lahat. Sir, kumusta ang iyong araw ngayon? Kumusta ang iyong pagmamanok dyan sa General Santos City? Apektado ba sa mainit na panahon, sir? Ma'am, bago-bago ang panahon ngayon dito sa Jansan. Minsan mainit, minsan biglang uulan. So, yan yung ating kailangan nating bantayan pag may manukan po tayo. Correct. So, dapat ready kayo sa anumang mangyayari sa inyong mga manok, lalong-lalo na pabago-bago yung panahon. So, kailangan talaga na may bakuna sila, and at the same time, meron tayong ginagawa na bacterial flushing, yung prevention natin sa ating mga alaga, okay? So, ayan. Anyway pala, sir, babatiin ko lang po muna lahat ng mga nakikinig sa atin via King's Radio Stations. Diyan po sa may Shaton, Negros Oriental, sa may Himalalod, Negros Oriental. Hello po sa inyo. Diyan din po sa 99.5 sa may San Francisco City, Agusan del Sur. 102.5 sa may Hinatuan, Surigao del Sur. At dito po sa atin sa Davao Region ng 93.5 Kings Radio. Okay? At sabay-sabay din po tayong napapanood live via Ka-Farming Angat Ka Facebook page. So lahat marami kayong access. At hindi yan magiging rason na hindi kayo dapat manalo ngayong araw na ito dahil tama, ma'am. Tanang! May pa-premyo po na ibibigay sa atin si Manok Tambayan, di ba? In celebration, In celebration po na nakaabot po siya ng 30,000 followers. Dati pa yan pero ngayon si Manok Tambayan na nasa, ilang sir, followers na meron ka? 76 ata, ma'am. Di ko na ma'am, hindi ko na tinitingnan. Para 76 na ata, ma'am. Oo. Dati plano talaga ito ni Manok Tambayan na maghatid or magbigay sa atin ng mga papremyo, magbigay sa ating mga viewers, sa ating mga kamanok Tambayan dyan ng papremyo dahil para kumbaga bring back the blessings of God. Pasasalamat, ma'am. Yes, pasasalamat po yan ng ating Manok Tambayan na idinaan po dito sa programa natin sa AgriSenso. Ayan, swerte-swerte ng ating AgriSenso. O yan. So I think, sir, wag na natin patagalin pa. Bago po, kumbaga, i-present namin later on ang mga mechanics, kung paano po kayo manalo. But before that,
ay meron po munang i-discuss sa atin si Manok Tambayan. So yung topic po niya for today's, ano ba yung mga dapat natin i-consider, yung mga tamang pangangalaga po sa ating mga alagang manok, lalong-lalo na ngayong tag-araw. O, diba? So I think ready na ang ating Manok Tambayan. Uy, sa mga nakikinig at nanonood ngayon ha, dapat ay nakafocus kayo kasi malay natin yung mga tanong na i-raise mamaya ni Manok Tambayan galing dito sa live. No, di ba? Galing dito sa kanyang discussion. Or dapat ay kung kayo talaga ay avid followers or subscribers ni Manok Tambayan, dapat alam niyo talaga kasi meron po yan siya, nakahanda po yan siya ng mga tanong ngayon. Tama. So, explain lang natin yan later on yung mechanics kung paano natin makukuha ang mga winners. But for now, i-discuss muna natin o i-discuss muna ni Manok Tambayan ang kanyang topic for today. Okay, sir? Okay, yan mga katambayan, sa mga nakikinig ngayon, nanonood, maraming salamat po. At yung topic po natin ngayon, yung pag-alaga po ng mga manok po natin sa Tag-Araw. Sa Tag-Araw po kasi napaka-importante po talaga na hindi po sila maubusan po ng tubig. May mga pagkakataon po na pag yung manok walang tubig po, napakainit, maaari po silang may stroke. May kaibigan po tayo na nagtawag sa atin last time na yung kanyang mga alaga namatay dahil po sa init, naubusan ng tubig. Kaya minsan tayo dito sa ating manukan, pagkatapos ko magpakain sa aga, bumabalik talaga ako agad dito sa ating area po na kumbaga pagkatapos kumain, babalik tayo mga 10, nandito na po tayo para mamonitor natin yung sitwasyon. Dito na po tayo nagtatambay. Pagkatungtong kasi ng alas 12, yung ating mga tubig ubos na po yan. So kailangan na po natin palitan. At may time din po na pag masyadong mainit po ngayong araw, kinahapunan, biglang uulan, o pag kinabukasan yan, mapapansin natin yung kanyang ating mga manok, pantok-antok na po. Pag nagkataon na nangyari po yan sa ating manukan, hindi kasi maiwasan na yung ating panahon ay biglang uulan. So, pag nakita na natin yung patok-antok na yung ating mga alaga, dapat magbigay na po tayo ng ating pang-maintenance po dito, yung ating Panamox 40 po. So, yan po yung aking ginagawa ko po talaga dito. Napaka-epektibo po kahit yung ating mga alagang manok po, nagkataon na nagkasipon dahil ulanan kahapon, pagka kinabukasan, nasipon, maaari po mangyari yan sa ating manok. Kinukuha ko na po yan, nilalagay po natin sa ating tawag nito, kulungan. Nakasipirit po talaga yan para sa ganun, di mahawa. At binibigyan po natin ng Panamox 40 o di kaya yung Panamox caplet po natin. Pwede natin hatiin kung halimbawa maliit yung manok. So mga ano lang po yan, mga prevention natin, mga diskarte po, panlaban po sa mga sakit. Yung sa mga sisiyo din po natin, ganun din po yung aking ginagawa na kung halimbawa masyadong mainit po, yung ilaw po nila ay pinapatay ko po. So pangtipid din po kuryente at yun, nagbibigay po tayo, lalo na po sa mga bagong pisa, galing po sa incubator, mainit po dyan. So ang ginagawa ko po talaga ang magbigay po ng Intenso Plus na pang energy drink po nila. So naka-ready na po yung ating kulungan po niyan. So, may pagkain na. So mga normal lang po para at least yung ating alaga malusog at sigurado po na matibay kung may bibili po sa atin. Hindi po tayo mahiya magbigay kasi malulusog yung ating mga alaga at talagang quality. Hindi magsisisi yung bibili po sa atin. At yan po sa mga kaibigan po natin na gusto pong magtanong about po sa pag-alaga po ng manok. Sasagutin po natin yan base lang po sa ating mga experience po at mga natutunan din po sa pasyal po, farm visit po sa ating mga kaibigan na may mga technique din po sila na natututunan natin na wala po tayo at ibinibahagi po natin sa ating Facebook, sa ating YouTube, sa ating mga videos para sa ganun makatulong din po tayo sa ating mga kaibigan. Yan, ready na po tayo kung may mga katanungan po dyan. Hindi po tayo mahiya. Ayan! Before tayo, sir, merong mga gusto magpa-shoutout sa atin, Ayos sir, po. Pwede po, ma'am. Sir, baka gusto talaga nila, ikaw talaga yung mag-shoutout, sir. Sige ma'am, no problem. Oo. Yan, maraming salamat kay Tonto, no, at saka yung ating kaibigan dyan. Shoutout po, Manukan ni Dangdang. Yan, watching from Kapas, Tarlac. Yan, maraming salamat po. Jose Baluran from Quezon City. Alin Audrey Latumbo, Gipulio. Yan, good afternoon po. Salamat din po sa ating kaibigan Muhammad Juber. Yan, maraming salamat po. Billy Jo Santos, yan. Maraming salamat.
Shout out dyan kay Joyce Bon. Aninyon, Anyahis. Yan, maraming salamat po. Oo. So, ayan ha, baka mayroon po kayong mga tanong with regards po sa topic ngayon, kung na-experience or naranasan nyo na ba na magkasakit ang inyong mga manok dahil nga dito sa sa mainit na panahon ngayon, kasi official na talaga, dineklara na talaga ng Pag-asa yung pag-start ng dry season. O yung sinabi din nila na El Nino. Meron naman siyang mga pag-ulan pero hindi siya, compare siya doon sa La Nina na most of the days this year ay maulan, pero ngayon ay mainit talaga siya. 'Di ba? Mainit talaga. So iilan lang yung araw na may ulan. Kaya mahirap talaga sir, na lalo na ngayon marami nagkakasakit kasi nga mainit sa araw, sa gabi, sa hapon. Biglang ulan, ma'am. Oo, biglang uulan. So ayun, tayo nga nagkakasakit mga tao, paano lang din yung ating mga alagang manok, 'di ba? Tama, ma'am. Oo. So, meron pang magpapa-shoutout dito. Salamat po, sir. Manok Tambayan sa shoutout mula kay Muhammad Jover at saka kay Jose Baluran. Ayan, oo. So, mga ka-agree sa mga subscribers po ni Manok Tambayan, abang-abang lang po kayo ha, kasi magsisimula na po ang aming question and answer portion mamaya. Kailangan naming pag-usapan ngayon ni Manok Tambayan kung ano yung mga mangyayari. After this commercial break, abang lang po kayo ha, para po kayo ay manalo ng 200 pesos GCash. Load ba ito, sir? Yes, ma'am. GCash, ma'am. Oo, GCash. Okay. It's either load or GCash yung talaga. GCash diba? talaga, ma'am. I-send ko sa kanila. Yes, ma'am. So, abang po kayo ha. Huwag po muna kayo aalis dahil ihahanda po namin ngayon ni Manok Tambayan ang inyong mga papremyo. So, lahat po ay bukas po ito sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon via Manok Tambayan na Facebook page, at Farming Angat Ka. Ganon din dito po sa ating AgriSenso sa Agrikultura Facebook page. Huwag po muna kayong aalis ha. Magbabalik po ang AgriSenso. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo.
Purga, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa Intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa Intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa Intenso na tayo. Sa Intenso panalo, sa Intenso panalo. Ayan, nagbabalik po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura. Aasenso ka, kasama pa rin ang inyong Clara Tita at Manok Tambayan. Special ang araw na ito kasi nga, ito po ay pasasalamat ni Manok Tambayan. Kaya po ay manood kayong mabuti at manalo, of course, ng 200 pesos GCash. At para sa ating mechanics for today, i-explain po yan sa atin ni Manok Tambayan. Yan po, sa mga mananalo po, bali 15 po yung ating winners po at 200 per head yung mananalo po dito sa ating mga katanungan. At isang beses lang po tayo pwede manalo. At kung manalo man kayo, paki-screenshot na lang po, send nyo po sa aking tawag nito, yung messenger po, Manok Tambayan, yung screenshot, pati na yung GCash number nyo po. At kung sino po yung mauna po sa ating comment na nakaunang sagot, yan po yung ating winner. So ano na po, klaruhin na po natin kasi may mga time din po kasi na nauna po kayo sa inyong screen pero dito sa akin ay nahuli po kayo. So magbabase lang po tayo dito sa ating screen po, sa ating cellphone po natin. Kaya yan lang po yung ating kung may mga katanungan mo po kayo, pwede naman po natin sagutin po yan. So yan po, ma'am. Oo. Sir, meron lang nagtanong, sir, isang question na lang ha, entertain natin. Sir, ano po bang magandang gamot kapag sa mata yung sipon at may sugat sa ngalangalan niya na merong kulay white? Mula po ito kay Allen Andre Latumbo Gipolio. May sipon, ma'am? Yun yung sinabi niya? Oh, sir. Magandang gamot okay. kapag may mata daw, sir, yung sipon. Sa yung mata yung nagduluha? sipon. Oh, at may sugat Okay. sa ngalangalan niya na mayroong kulay white. Yung akin po, pag nakita ko po yung may sugat po sa kanyang ngalangala, pag malaki na po talaga, kung pwede natin kunin po natin, linisan. At yung ating pinapainom naman po na gamot ay yung ating Panamox Forte naman po. So ano din po yan, panlaban sa sipon. Yung mga nagluluwa po ng mga manok, yung mata, ano po yan, sipon po yan. Coryza, pwede po natin gamutin po yan, gamit po yung ating Panamox Forte po. O di kaya naman, yung tablet po yung ating gagamitin kung malaki na yung manok. So ganun na po. Okay, so I hope na nasagot po, Sir Allen, yung gamot po na pwede pong igamot doon sa sakit ng iyong mga alagang manok. So ayan, ready na ba ang lahat? Nakatutok na ba ang lahat? Dahil magsisimula na ang ating papremyo. Drum roll, please. Yan, ikaw, baka ikaw una gusto mauna ma'am, ako muna? Ikaw muna, sir. Sige po, una nating, Unang tanong. Paki-type na lang po dyan sa ating mga kaibigan po. Type number 1 naman po para makita natin dito sa screen na andyan po kayo. Yan, pa-type Type number 1 po. 1. Sige, paki-type number 1 po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Type mo na number 1. Hintayin natin. May may nag-ready na. So yan, sige po. Yan. Una nating katanungan po sa ating mga kaibigan po dyan na nanonood ay yung ano po yung ginagamit po natin na gamot na pang pag may bago po tayong manok, pinupurga po talaga natin. So ano po yung gamit po natin na pampurga? So yan. Mabisa po sa ating sa ating manok po, patay talaga yung bulate. Ano po yung gamit natin na pampurga po? Ano tayo wrong spelling wrong po tayo Correct. Yan, ano po yung Wrong gamit po natin spelling na pampurga? wrong. Nga pala kung sino po yung nauna sa screen dito sa vlogger screen or dito sa screen namin, ni Manok Tambayan, siya po ang magde-declare ng winner. Siya po yung magde-declare na winner. Okay. Ma'am, may nakasagot na ma'am. Sino, na sir? Si George De La Cruz. Yan, congrats po. Oo, George So, De La Cruz. siya po yung nauna po dito, ma'am.
Ayan. Ano yung instruction mo, sir? Paki-screenshot na lang, paki-send po yung GCash number niyo po sa aking messenger po, Manok Tambayan. Doon po, para ma-send ko po sa inyo yung pa-premium niyo po mamaya. So, George De La Cruz po yung nanalo po. Worms to go yung ating gamit po na tawag nito. Isulat natin, sir. Nakaano na dito, ma'am. Screenshot ko na po. Meron ka na, sir. Screenshot mo na. Okay. So again wag po kayong kumbaga magtampo. Kasi iba-iba yung susundin po natin na screen ay doon kay screen ni Manok Tambayan. Okay? Nandito po Kung sa screen po ni Manok Tambayan ay yun ang nauna, yun po yung yun talaga yung i-declare natin na winner. Okay? Yung sa ni si George De La Cruz yung nauna. Kasi iba-iba yung natin baka may magtampo dyan. Ako naman ang nauna kasi yun ang sa screen mo. Pero yung screen ni Manok Tambayan, huwag kayong mag-alala dahil marami pa. Tama ma'am. 15 yung winners po natin ngayon. So, maraming pagkakataon na manalo talaga. So, George De La Cruz, hindi na siya pwedeng mag-join kasi meron na siya. Give chance to others na. Okay? Tama po, ma'am. Next number 2 na po tayo. Type number 2 muna. Type number 2 po sa mga gustong manalo dyan. Type number 2. Ang saya! Type number 2 Madami muna. tayong ngayon, participants. Nasa 28. So, yan. Type number 2. May nag-type na number 2. So, yung number 2 po natin na katanungan po ay taga saan po yung ating kaibigan po na si Pulumulok Native Chicken. So, kompleto po na address O yung probinsya, kasama yung probinsya. So, taga saan po si Pulumulok Native Chicken, yung kaibigan mo natin. So, napakadali na po niyan. Kompleto pati sir, barangay? O kahit Hindi na kailangan. Sige. Lang, Basta, parang kasama ni probinsya. Parang Sarangani Province, General Santos City, parang ganun ba? So, dapat bayan at saka probinsya. Ayan. Yes po, ma'am. Bayan. Ayan. Parang iba yung mood ko ngayon sa AgriSense. Na-excite ako. Meron na ba, sir? Meron na bang Wala pang wala pang nakasagot. Ayan, may nanalo na po si Joyce Bon Aninyon Kahis, ma'am. Pulumulok South Cotabato. Ayan, sino, sir? Si Joyce Bon. Ayan, Joyce Bon. Aninyon, yan. Si yan yung una nakasagot. Okay. Si Joyce Bon. Hello, Joyce Bon. Aninyon. Joyce Bon. Aninyon Kahis. Ayan. Congratulations, Joyce Bon. Aninyon Kahis. Paki-screenshot lang ng iyong pag-screenshot ka dyan. Tapos i-send mo sa Manok Tambayan Messenger at isali mo na rin yung GCash mo. Tama GCash po, ma'am. number mo. Okay? Baka ikaw, ma'am, may katanungan. Ikaw na naman po, ma'am. Baka may katanungan kayo dyan. So, yan. Alam kaya nila yung sagot? Mga simple lang naman yung ating mga kasagutan, ma'am. Simple, mga tanong. Basic lang ito. Basic lamang ito. Okay? Sige, type number 3 muna. Type number 3 sa mga type number 3 po. Nating question number 3 ngayon. Type number 3. Ayan, may nag-number 3 na. Ayan, type number 3. Okay, our next question or question number 3. Bukod kay Clara Tita, sino pa ang kasama na host ni Clara Tita na absent ngayon? Sharo. Ano pang iba? Oo. Bukod kay Clara Tita, sino ang kasama na host ni Clara Tita na absent ngayon? Napakadali lang po yan. Meron na ba? Meron na. Sino sa'yo dyan, sir? Wala pa, ma'am. Wala pang naglabas. Nakita sa screen ni Manok Tambayan, kuya. Meron na. Si Tupir Tubilya, sir. Ma'am. Yan. Okay. Our winner for our number 2 question, si Tupir Tubilya. Oo. Yan. Hindi ba dyan po? So, alam niyo. Ma'am, saan ka na, ma'am? Ayun. Si Sharon. Sharon. Ayan.
Badyang po ay absent po ngayon kasi po ay nagmo-moment pa ngayon si Inday Badyang kasi huwag na lang natin Pero Day ha, bukas sana makasama ka na namin. Okay. So congratulations to Per Tubilia. Si Tuper Tubilia. Ayan. Okay ka na sir? Mo na sir? Okay na ma'am, na-screenshot ko na po ma'am. Sige, Ayan. proceed tayo sa number 4. Type number 4. Type number 4 po Number para four. mabigay natin agad yung pa-premyo sino man yung nanalo. Yan, may nag-type na po number 4. Oh, may nag-type na number 4. O, di ba? Sige, ikaw sir ang magtanong. Sige ma'am, ako na naman po ma'am. Okay. Yung pinakasimple lang po yung ating mga katanungan po ay ano po yung gamit po natin sa ating bacteria flushing po? Yan. Pinakasisiw lang po. Bacteria flushing po natin, ano po yung gamit po natin? Gamit sa bacterial flushing. Ayan, meron na sumagot. Hello. Gamit sa bacterial flushing. Sagot agad, napakasimple lang po. Sagot. Ayan, meron pa. Sir, ikaw sir, okay. ikaw mag ano? So, ang sabi ko po ay tawag nito. Wrong spelling Correct wrong po tayo. spelling. So, tama sana to si Muhammad Juber, Panamog Sporte. So, Mm-mm. ang kaso, 40 yung kanyang ginawa, yung Mm-mm. numero talaga. So, yung Mm-mm. pumangalawa po na nagsagot si Juan ba ito? Juan Joan Ibe. About Ibe. Ay, Yan. ayan, Joan. Congratulations, Joan About Ibe. Naka-screenshot mo na. I-send mo sa messenger ni Manok Tambayan Plus ang iyong GCash. Okay? Yan. Sir Muhammad, bawi ka sa next question. Meron na tayong winner sa number 4 natin na question. Ang ginagamit po na magandang bacterial flushing ay ang Panamox Forte. Panamox Yan, tama po. Forte. Ayan. Grabe ang mga tao ha. Excited sila. Hindi pa nga tayo nagsabi ng number, mag-type na number 5. Type na number 5, ma'am. Moving forward. So ayan. Ready na ba sa number 5? Oh, meron na nagtanong. number 5 na, meron na nag-type ng number 5. Excited sila, Sige, sir. mag-number 5 na tayo. Go! So, ito yung number 5. ginagamit po natin sa mga sisiyo po pag galing po sa hot chair at yung ating maintenance po, pang electrolytes po, ano po yung gamit po natin? Pang sisiyo po. Pang electrolytes. Yan. May CGF po yan. Oo. Ayan. Sino kaya? Oy, sa mga nanalo na, wag na kayong dyan. Tama. May nanalo. Nanalo na ba to si ma'am? Si Tuper, may- oo. Okay. So, yung Meron na, sir, oh. Sino dyan sa'yo, sir? si Tuperman yung nalabas dito, ma'am. Oh, sige, sir, meron pa. Dito sa screen ko, merong nakasunod dyan. Okay. Si Gary, tama. Oh, ayan, si Gary. Si Gary, ang nanalo. Gary Baldomino. Yan yung Baldovino. Ayan, si Gary. Gary Baldovino, tama. Intenso Plus. Tama po. Paki-screenshot Intenso Plus. dyan. Paki-screenshot agad, Gary. Gary Baldovino, kayo po ay nanalo sa ating number 5 question. Ang sagot po ay Intenso Plus. Mabisang, kumbaga, electrolytes. 'Di ba? Para po sa ating mga alagang sisiw. Meron po Tama, nagtatanong ng King's Vita Plus. Yes, meron din pong electrolytes ang King's Vita Plus. Pero yung ginagamit po ni Manok Tambayan na pang electrolytes sa mga sisiw niya ay ang Intenso Plus. Yan yung sa bagong labas. Yan po talaga yung pinapainom ko. Again ha. Basta bagong labas sa hatchery, yung kakapisa lang, tapos mga sisiw pa talaga sila. So, Intenso Plus. Bakit Intenso Plus? Kasi powder form yan siya. Okay? So, i-mix nyo lang yan siya sa tubig, di ba, sir? Tama, ma'am. Sa so tubig, isang galon, ma'am. Isang galon na tubig. So, tamang-tama po talaga sa mga sisiw na bagong pisa. Correct. Ayan, ang saya. Ma'am, ikaw na naman, ma'am. May katanungan ka dyan. Tanong ka na naman, ma'am, para enjoy. Okay. Okay, sir. May tanong tayo ngayon. Okay? Sige, number 6. Number May 6 nag-type tayo. na, Number 6. May nag-type na nga na number 6, oh.
Number 6 muna. Number 6. Number 6. So, meron na. Ready na sila for our number 6. Okay? Sige, yung tanong natin. Anong tawag dyan? Anong week-old pwedeng mag-start na purgahin ang manok? Tama ba ako, sir, sa tanong ko? Anong week-old? Ilang Bali, week-old? month, ma'am, month. Month ba? O, ayan, month. Ah. O, month. Anong month? O, ilang month? Yung ano nila is, Ilang- edad. Edad na Yung lang. edad, yung edad. Oh, sige, Oo, sige, ma'am. ganito na lang, ha? Sige, Anong sige, ma'am. edad pwedeng purgahin ang ating manok? Pwede Yan, patay po. Pwede siya week-old or pwede siya i-months nyo. I-months nyo yung sagot. Dapat kompleto. Kung week-old, meron siyang edad niya. Kung month din, dapat meron din siyang figure. Okay? Meron bang nakasagot? May nagsagot ng 1 week? Wrong! Si Manok ng Bayan dapat ang maghanap. may nagsagot ng 1 month old, sir. Pwede, ma'am, pwede. Pwede? Month old. So, Ayan. month old kasi ako nag-ano, ma'am. Sige, sir. Tawag nito. Sino dyan ang nasa screen mo? Si Dodong Alider. Dodong nakasagot. Alider! Ayan, Yan. Dodong Alider. Kung kayo po ay nanonood pa kayo. Ay, siya, nanonood siya. Dodong Alider. Dodong Alider po. Dodong Alider, paki-screenshot ito at isend mo sa kay Manok Tambayan na messenger at isali mo na lang din ang iyong GCash. Okay? Ang tamang sagot po ay 1 month old. Dodong Alider. Hindi ko pa Yan, Dodong Alider po Oo, Dodong Alider ha, para sa ating pang-anim na tanong. 6 question. Oo. Yan, Uy, sa mga nanonood naman sa atin ngayon, paki-share naman ang live natin para Tama, ma'am, share pa-share po. Share ha, paki-share. Paki-share ng live natin para marami pong Makakanood. Baka sa susunod live din po natin sa aking Facebook page, mamimigay din po tayo ng pera. So, yan po, abangan nyo din po yan. This week din po, baka bukas. Correct. Mamigay tayo ng pera na naman. Oo. Uy, pag Madami tayong pera eh. Ay, Madaming benta. Joke lang, madaming Salamat. benta. kung hindi po natin matapos ang 15 winners ngayon kasi until 1 PM lang tayo. So Tama. next week dapat next Thursday ay abangan nyo naman kasi meron tayong may good news tayo na may additional na magbibigay sa additional na atin naman po, ma'am. ng pa-premyo. Sponsored by Panamox ito at Intenso. Di ba? Tama. Ang saya-saya. Ang saya-saya. So ayan ha. Okay ba? Sir, number 7 na Sige, ma'am. tayo. Okay. Ito naman po, magbigay po ng isa po sa mga alaga natin na manok po dito. Ano pong breed po, kahit isa dyan. May mga alaga po tayo dito. Ano po yung tawag Ang natin dito? simple. Napakasimple lang po yung mga alaga po natin. Oo. Yan. Number 7 na po yan, ma'am, no? Number 7 na question ha. Number 7 na po yan. Magbigay lang ng kahit isang alaga ni Manok Tambayan. Anong breed na inaalagaan dyan ngayon ni Manok Tambayan? Wrong spelling, wrong. Wrong spelling. Kumpleto dapat kumpleto Huwag yung mga lang dyan. Huwag mga abbreviation. Tama, ma'am. Wrong spelling, wrong. May nanalo na, ma'am. Sino? Si tawag nito, si Ricky Lumapas Baltolore. Ano? Yan. Black Ano Australor. sir? Parang hindi, sir. Iba yung Ay, sorry. Hindi si Ay. Ricky. Sorry, Day. Si ano pala? Manok na Si Van As. Sorry, hindi ko nakita. Si Van As. Lintorio Anthony. Ricky, bawi ka na lang. Ricky Baltolore. Sorry. Bawi ka na lang sa next live, ha? Namali ako ng Namali ako ng basa. Si Van As, Lintorio Anthony yung nanalo po, Black Australor. Bawi sa next live. So, ang winner natin sa pampitong tanong natin, si Van As Lintorio Anthony. Tama ba, sir? Tama ba? Yes po, ma'am. Si Van As, i-check ko muna yung spelling na siguro ko ba Parang mali nag-guess ang lang ko. spelling niya. Oh, Parang mali ang Parang spelling. mali.
mali pala yung spelling. So, Parang ang next nito, sir, si si Richard. Si ano? Baligwat. Yeah, Richard po. Si Richard. Tama, sorry Oo. po pala. Sorry. Sorry. Yan, si Ay. Richard yung Rhode Island Red. Mali kasi yung spelling po ng Australorp. Australorp yan. A po yan, A. Sorry. Oo. Banas, Lentorio Anthony, ito mali ang spelling. So, bawi ka na lang sa pangwalo na question. So, yung Tama po, i-consider natin, si Richard Balyenas Baligwat. Richard Yes po, ma'am. Balyenas Baligwat, okay? Rhode Island Red. Isa yan siya sa mga breed na inaalagaan ni Manok Tambayan. Okay? So, Tama. paki-screenshot ito, Sir Richard. At isend mo sa amin ang iyong GCash. Isend mo sa kay Manok Tambayan na messenger, okay? Tama po, ma'am. Correct. O, ayan. Ano na tayo, pang 8 na ba? Pang 8 Oo. na tayo, ma'am, no? Sige, 8 na tayo. 8, Okay kaya na. pa ito. Number 8 Parang- po, ito, ma'am. Ano po yung may katanungan ka dyan? Sige. Pwede. Number 8 na tanong. Okay. Ang ating pang-8 tanong. Oo. Kompleto din ang sagot ha. Dapat kompleto. Kompletong-kompleto ang sagot. Hindi lang Tama. yung Okay? Ano ang binansagang hari ng mga bitamina? Ano ang binansagang hari ng mga bitamina? Na Yan, pwede Napakasimple Sa lang mga- po. pwede sa alagang manok, baboy, sa lahat ng hayop. Dapat kompleto po. Meron po siyang 1, 2, 3, 4, 5. 5 words yung kailangan natin. 5 words Ma'am, yung kailangan natin. May lumabas na dito, ma'am. Kompleto ba yan siya, sir? Hindi. Yes, ma'am. Kulang Kompleto, yan. ma'am. Ha? Kompleto? Meron Rick. sino? Ricky Lumapas Baltolore. Kings Saan? by the Plus Animal Feed Supplement. Kompleto ba ang spelling? Correct ba ang spelling? Kompleto ba ang spelling? Kompleto ba? Kompleto ba? Tama ba spelling, sir? Hindi. Kailangan, tama, sir? Si Ricky? Kompleto, ma'am. Kompleto. Yes, ma'am. Kompleto, ma'am. Sakto Oo, talaga, okay. ma'am. Depende na rin kung mag-message sa atin si Ricky na i-wave niya. Okay, so far, wala pa namang nag-message. So, screenshot mo na yan siya, Ricky. I-send mo kay Manok Tambayan at i-send mo ang iyong GCash. Kayo na po ang mag-communicate ni ni Manok Tambayan. Lang po kayo. Walang problema yan. I-send natin yan agad-agad. Oo. Kasi Ngayong pag araw. sabi si Ricky sa messenger ni Manok Tambayan, sir, i-wave na yan para na lang yan kay kay Clara Tita. Walang problema. Okay. Wave. Meron talagang nag-react dito. Sige ha. Okay, pang-9 na tayo. Okay, sa pang-8 natin na tanong, si Ricky Lumapas Baltolore ang nakasagot ng tamang sagot. Tama. Okay, so dito na tayo. Number 9 na tayo, sir. Number 9. So, ako ang ma'am? Sige Yes, po. type 9 sige. muna. Type 9 para Type ma-refresh. number 9 para sa mga dyan. Gising pa ba tayo dyan? Gising. May Type 9. Number Type 9 9 na muna. may nag-type na. Number 9 po type natin 9. nakatanungan po. Po saang syudad po tayo nakatira? So napakasimple Ayun! lang po. Grabe. Dito dapat Yes. Parang magkakilala si Billy Joe at saka si Ricky. Parang react na react si Billy Joe. Oo. Oy, dapat ano ba sir? Dapat kumpleto ang Kompleto dapat. Kumpleto dapat ha. Kumpleto. Anong syudad? Tayo nakatira saang syudad po tayo nakatira? Meron na ba sir? Napakasimple lang po. Meron na ba sa screen mo sir? Meron na, Tonton, General Santos City. Correct! Ayan, congratulations, Tonton! Saan ka ngayon? Tonton, kayo ay nanalo sa ating pang-siyam na tanong. Kung saan po nakatira si Manok Tambayan? Of course, General Santos City. Screenshot sa inyo po yung ang nyo po.
Gcash number. Ngayong araw, send ko, hindi abutan niya ng gabi. Oh, Send ko po yan. Swerte ni Ricky. Very familiar. Ayan na. Tonton from General Santos City. Uy, familiar din si Tonton. General Santos City, paki-screenshot ito, Tonton. Isend mo kay Manok Tambayan na messenger. Hindi dito sa Agrisenso, ha? Dito sa kay Manok Tambayan, Manok Tambayan. na messenger. Oo, kasi na kay Manok Tambayan ang funds. Wala din rin. What I just Sige. I think Ikaw, ma'am, number 10, ma'am. Naka, ma'am? Oo, last question na lang muna tayo, sir, kasi kulang sige tayo po, sa time. Para next week, mayroon na naman silang aabangan kasi parang mayroong additional na pa-premyo. O, diba? Yes po, ma'am. O, sige, pang last natin na tanong. Ikaw, sir, o ako? Ikaw na, sir. Ikaw, ma'am. Meron Ikaw, ma'am. ka? Ang last ka, ma'am. Ha? Baka may tanong ka pa dyan. Loading ako. Na-loading ako ngayon, sir. Na-loading ako. Okay. Ito. Wait. Alam ko. Kung kilala, hindi na, wag na yan. Kung kilala niyo talaga si Manok Tambayan, kung kilala niyo talaga si Manok Tambayan at alam niyo ang storya sa buhay ni Manok Tambayan, before po siya naging vlogger, ano po ang dating trabaho ni Manok Tambayan? Yan. I'm sure alam nila yan, sir, di ba? Alam nila yan pag nanonood kayo ng Manok Tambayan talaga. Napakadali lang po. Oo. Kung mahirapan naman kayo, palitan natin ng tanong eh. Dancer. Dancer. Good. Hala! Ayun, may nanalo. Ayun, hala, grabe. Napakasimple lang pala ng tanong ko, sir. Nanalo na. Ay, nanalo na ba si Si Banas? Banas Lintorio Anthony. Hindi ko napansin, ma'am. Basta Nanalo yung na mga ba nanalo, isang beses lang po tayo pwede manalo. Pero Sige, anyway. ma'am, kung halimbawa nanalo, baka sa susunod, doon na lang po natin ibibigay. Sige, Pero, sige. Okay, tama. Ang nanalo dito, nakasagot si Banas Lintorio Anthony. Oo, sige. Ayan si Banas. Ricky, anong dancer? Okay. Sige ha, di pa daw siya nanalo, sir. So, congratulations! Okay. Congrats. Congratulations! Banas Lintorio Anthony, paki-screenshot ito. Screenshot na po. Send po sa Hoy, may nagsabing gold star! Hindi! Artista siguro. Artista! Macho dancer daw, sir. Meron dito, sir. Bouncer. Sige ha. So, ayan po. Ang tamang sagot po ay isa siyang barista. Diba? Yan. Barista po. Siya po isang barista. Si Manok Tambayan ay isa pong barista bago po siya nag-decide na maging full-time vlogger at content creator. So, congratulations, Banas Lintorio Anthony. Ay, tama, sir. Si Banas pala. Siya yung nakasagot kanina ng Black Astrolorp na wrong spelling. Okay so, so, bumawi siya sa 10 question natin. Okay, mabuti, ma'am. Oo. So, Ayan. Ayan. So, meron po, may yung mga winners po natin, ha? 10 winners natin ngayon. I-screenshot nyo po ang inyong yung inyong kanina, yung mga kaganapan kanina. At saka, i-send nyo po yan kay Manok Tambayan. At, i-send nyo rin po ang inyong GCash. Okay? Yung inyong GCash number, para po ay ma-load ba yan ng via load or sa cash. Depende na po yan ni Manok Tambayan. Yes po, ma'am. Tama, sir. As promised mo, sir, hindi naabot ng gabi. Ngayong araw po, mamaya siguro hapon, send ko. Mahirap pala pag malayo ang sagot na ang iba, wala pang question sa akin. Sorry talaga, nagdedepende po tayo kasi syempre sa screen ni Manok Tambayan. Kahit dito po sa amin magkaiba, pero yung kinonsider natin ay ang screen po ni Manok Tambayan kasi siya po yung namimigay ng siya po yung namimigay ng premyo. Hindi po dito sa Agrisenso. So ayan. So, meaning meron pa tayong additional winners for next week. Tama ba, sir? Tama, ma'am, tama. Pero sa yung live, sir, meron ka ibibigay na pa-premyo.
May live din po tayo this week, baka bukas o kung di makaya bukas, baka sa Sabado. Mamimigay din po tayo ng cash din po. So abangan nyo din po yan. Ayan ha. So bukod po dito sa Agrisenso at punta din po kayo sa kay Manok Tambayan na Facebook page. Okay? Okay ba sa atin yun? Okay. So abangan po ninyo ha. By next Thursday, of course, same time pa rin ha. Samahan niyo po kami ni Manok Tambayan dahil meron po kami pahabol pa ng mga papremyo sa inyo. Of course, bukod sa papremyo, ay may i-discuss din po na topic sa atin si Manok Tambayan na I'm sure na makaka-relate kayo at makakatulong po sa inyong pagmamanokan. So, sir, any reminders, message, or announcement mo before tayo mag-say goodbye? Yan, maraming salamat po sa mga napadaan kanina, nakisali po sa ating papremyo. Sa mga nakikinig ngayon, maraming salamat at yun nga, next week po, abangan niyo po, mamimigay din tayo ng papremyo at saka sa ating live po sa ating Facebook page, Manok Tambayan. Abangan niyo din po, may premyo din po tayong cash, GCash. Yan, maraming salamat. Oo. So again, sa mga nanalo na ngayon sa ating day 1, give chance to others na sa next week, iba na naman yung ating i-consider na mananalo, okay? Okay ba yon sa atin? Sabi ni Billy, just salamat Sir Romnick Sarmiento. So, ayan. So, thank you so much po sa lahat ng ating mga ka-Agrisenso. Bukas po ulit ha. Samahan nyo naman po kami ni Inday Badyang sa panibago po natin na episode sa ating Agrisensos. Naway, marami po kayong napulot po ng mga impormasyon. Lalong-lalo na ito po ay makakatulong po sa inyong pagmamanukan sa pag-aalaga po ninyo ng mga hayop. Okay? So, bukas po ulit dito lamang po sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Ako po ang inyong lingkod, Clara Tita, at si Manok Tambayan. Bye-bye. Bye-bye po. Maraming salamat. God bless. Thank you. God bless. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.